love you. Jump, jump. I love you. Mama. Mama, Bakit? Bakit tinigilan mo ako? Diyan ka tumingin. You say mama. Sa TV? Kabubukas ka lang yan. Sa bagay, mukhang hindi mo nakikita yun. Mama. Kasi busy ang utak mo. Mama. Carrie? Carrie? Ano bang... Mama? Carrie? Mommy? Carrie? Yung presidente sa'yo kanina, hindi ba? Napaka-dramatic ng confession niya. Kaya ang weird na parang wala kang pakialam. Hindi sa ganon. Ano kasi, bakit ba nahihiya ka? Eh wala namang masama kung magde-date kayo. Bakit? Kapatid mo ba siya? No hands. Yay! Oops. Sobra-sobra nga siya. Get up, get up, get up. Oops. Get up, get up. Get up. Yay. Oops. Hindi na ako sapat para sa kanya. I love you. Sa akin, ganun din siya.